Nitong nagdaang filing ng Certificate of Candidacy, isang kabalen ang naging bahagi ng Cancer Party List. Ang Cancer Party List ay tumutulong sa mga cancer patient at iba pang Pilipinong may malulubhang sakit. Second nominee ng naturang party list ang Tubong Santo Tomas, Pampanga na si Miss Catherine Ronquillo, isang pilantropo, women's right warrior at health advocate. Bago tahakin ng politika, bahagi na siya ng isang non-government organization na tumutulong sa mga kapuspalad na estudyante na wala ng trabaho, may mga karamdaman at mga senior citizen. Nakumbinsi siyang tumakbo bilang kinatawan ng Cancer Party List dahil kadalasan umano sa mga humihingi ng tulong sa kanilang organisasyon ay mga pasyenteng may cancer. Pero paglilinaw ni Ronquillo, hindi lang po cancer patients ang tinutulungan namin, kundi lahat po ng may sakit, dialysis patient, surgery, chemotherapy, radiation, at marami pa pong iba. isa pa sa mga pangunahing adhikain ng party list ay ang abot kayang presyo ng mga gamot. Ang makamasang healthcare system at dekalidad na serbisyo sa mga pagamutan ay bahagi rin umano ng kanilang priority plans. PhilHealth para sa lahat ng tao, tapos pa libreng papa-hospital sa taong bayan, nababang presyo ng gamot. Samantala, muli namang susubukang makapwesto ng patrol party list kung saan ang first nominee ay Tubong Masantol, Pampanga na si Representative George Bustos. 2019 na makakuha ng pwesto sa 18th Congress ang nasabing party list. Naging sentro ng mga programa ng grupo ang pagpapalakas sa hanay ng Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Bureau of Corrections, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement and public safety agencies. Si Bustos ay miyembro ng 1996 Philippine National Police Academy Kaagapay Class at former Senior Commissioned Officer ng Philippine National Police. Sa susunod na halalan, 63 slots for representatives sa 19th Congress ang paglalabanan ng mga political party at sectoral organizations. As of October 8, 5 p.m., 270 party list groups ang naghahain ng kanilang kona o Certificates of Nomination and Acceptance. Rainiel Pawid, CLTV News.